construction po ng dalawang bagong gusaling pampaaralan sa Dagupan na katakdang simulan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin nagbabalik Idol Kate Dispo. 104.7 IFM. Report! Nakatakda ng simula ng pagtatayo ng dalawang bagong gusaling pampaaralan sa Dagupan City matapos lagdaan ni Mayor Belen Fernandez at City Engineer Josephine Corpuz ang mga kinakailangang dokumento para sa pagpapatupad ng proyekto nitong Martes, Hulyo 7. Itatayo ang 3-story na gusali na may 9 na silid-aralan sa Maluwod Elementary School at Caraol National High School. Kasama rin sa proyekto ang pagkakaloob ng mga bagong school furniture upang mas maging maayos at komportable ang pag-aaral ng mga estudyante. Ang pagsisimula ng konstruksyon ay kasunod ng nilagdaang Memorandum of Agreement noong Hunyo 3 sa pagitan ng Pamahalaan Lungsod ng Dagupan at ang Department of Education Central Office sa Makati na naglalayong palawakin at pagbutihin ng mga pasilidad sa edukasyon para sa mga kabataang Dagupeño. Ayon sa Pamahalang Lungsod, bahagi ang proyekto ng patuloy na pagsisikap na mapigyan ang mga mag-aaral ng ligtas, maayos at dekalidad na kapaligiran sa pag-aaral sa tulong ng pambansang pamahalaan at ng DepEd. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ako si Idol Kate Dispo. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.